Magandang araw sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw ng Biyernes hanggang Lunes, Enero 22 hanggang 25, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Biyernes hanggang sa Sabado. Ay nakita po natin ang bansang Pilipinas ay nagkakaroon tayo ng tinatawag nating monsoon break dahil sa paghina po ng amihan. Subalit po ang Batanes at Babuyong Cubao Islands nasa influensya po ng tinatawag nating frontal system o yung stationary front na kung saan ay medyo although okay pa rin panahon dito, may mga padaan-daan din po mga showers, mga maulap na papawirin sa bahagi nito ng ating bansa. Samantala may nabuo po ditong mahinang o napakamahinang LPA o shallow LPA dito sa may area po ng Panatag Shoal. May kasama po siyang naka-embed na surface trough at nakaka-affect po sa Calayan Island Group at Panatag area. So far, itong LPA na ito ay magsimulang umakyat at malulusaw lamang po sa loob ng 24 oras. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman lagay ng panahon at medyo mainit na ng panahon na may mga isolated rain showers o mga paggulog at pagkidlat sa bandang hapon ng gabi sa ibang areas ng ating bansa, lalo na po sa may iba't ibang bahagi po ng Mindanao. At wala naman po tayong inaasahan pong LPA na mamumuo sa Pacific sa loob ng ilang araw. At yan po ang ating GovSat. Tingnan natin yung fast animation. So, kita po natin yung shallow LPA dito. Nanggaling dito, umakyat. Ay, nalusaw na po siya. At nagbibigay pa rin ng mga thunderstorms dito po sa may Panatag Shoal. At dito rin po sa may area po ng Western Luzon. May mga ibang areas na may thunderstorm. At so far, yan po ang ating fast animation. Ito yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. Ayan po, ginagita po natin yung thunderstorm na mumuo na yun sa may bahagi po ng Ilocos region, lalo na sa may Pangasinan at Benguet, La Union area at southern part ng Ilocos Sur. At dito naman po sa may Sorsogon, meron din pong showers o thunderstorms na namuo, although namamatay na po siya. At dito rin po sa may Bataan area at bahagi po ng Zambales at Pampanga. So far, ang Kabigulan ay medyo nakakaranas din na napakagandang panahon dahil po sa paghina po ng amihan. Alam natin na for the past few weeks ay medyo mahangin, maulan, malamig ang panahon dito sa Kabigulan. Ngayon lang po sumikat na matindi ang araw since kahapon po ito at mag-continue po base sa forecast hanggang sa Martes, but inaasahan pa rin yung mga kalat-kalat na mga pag-ulan lalo sa hapon o gabi sa isolated areas po ng Kabikulan. Ganyan din po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Sa Mindanao, nandiyan pa rin yung mga afternoon or evening showers and thunderstorms. So yan po ang ating panahon. At kung titingnan natin yung rainfall accumulation mula sa ECMWF courtesy of windy.com. At for the next 3 days hanggang Lunes ay may inaasahan pa rin mga malalakas na ulan dito sa may Northern Luzon at ibang bahagi po ng Ilocos region dahil po sa dulong buntot ng frontal system at gayon din po ang pagbabalik ng amihan. So babalik po ang amihan dito sa may Hilagang Luzon lamang for the next 2 days, but hihina ulit siya. Samantalang ibang bagay ng bansa ay medyo tuyo hanggang may light rain din po sa iba-ibang bahagi. Especially dito sa may area po ng Mindoro at Northern Mindanao, may mga inaasahan po mga pag-ulan din sa loob ng 3 araw. Sa Bicol, may mga inaasahan din at mga isolated ones lamang sa hapon o gabi. Samantala, ito po yung ating wind forecast mula sa windy.com. Ito po yung galing sa American model. So, bukas po, inaasahan pong babalik po ng hanging amihan sa may dulong Hilagang Luzon. At pagdating ng linggo ay lalakas po siya. Apektado po ang Batanes, Babuyan at mga hilagang bahagi po o hilagang coastal areas po o coastal na areas ng extreme northern Luzon.
At ibang bahagi ng ating bansa may variable winds, although umiiral na naman yung hanging silanganin, lalo na sa Monday. Ang buong bansa ay nasa influence po ng hanging silanganin, yung easterlies. Affected po ang Batanes, Buong Cubao Islands, Eastern Luzon, Metro Manila, Bicol Region, Visayas, northern part of Palawan, at dito rin po sa may silangang bahagi po ng Mindanao. So, ito po yung epekto na yun ng La Nina. So, may mga inaasahan pa rin mga isolated rain showers, but medyo mahina na yun. Mas lamang na yun yung init ng araw. So far, yan po ang ating latest. So, babalik ulit tayo sa Monday. Pakiibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Paro magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser. Hashtag TyphoonWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking YouTube channel.